So ano naman tayo ngayon, model ng Fury. Ayan. Classic siya, classic. Ano to sa ang model type nito sa akin, DS-B ang model nito sa akin. So try natin. Ayan. Meron na siyang gear indicator. Fourth gear siya. Oink. Turn signal. High beam. Meron. High beam siya. Tapos 7 colors. Lang, mali. Yan. 7 colors din yan. Yan. Down press tapos bitaw. Yan. Parang bago yung kulay. Yan. Meron din siyang odo reading, trip, tapos top speed. Saan yun? Yan, top speed record. Tapos nabubure, nare-reset, long press lang to. Okay. Kawasaki Fury. Siya po yung may-ari. Ayan.